Good day everyone! I'm Ate Jessica. Today, tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng leafy vegetables. At ang ating gagamitin ay kangkong seeds. Mula dito, seeds, hanggang dito. At kung gusto nyo pa ng maraming matutunan, please keep on watching. Today, we have all the materials na kailangan natin sa ating planting. So, we have planter tray or pwede kayong gumamit ng ibang pots, the soil or soilless medium, seeds and fertilizer, syempre yung ating water sprayer. First step, lalagyan natin ng soil or soilless medium yung ating planter tray. So, spread nyo lang para malagyan. So, ang next natin, kailangan natin i-water yung ating nilagay na soil sa ating planter tray. So, mas maganda gumamit kayo ng misting lang. So, the next step, tuturuan ko naman kayo kung paano yung pag-sow ng proper ng seeds natin. So, ang proper way para i-sow natin yung seeds natin, make a hole, 0.5 cm. Okay. So, per hole, 1 seed only. Then, after ninyo ma-sow ang seed, kailangan tabunan ulit ng soil. Because kangkong seed yung ginamit natin, so hindi siya nagre-require ng malaking space at maayos na planting. So, sa case ng ating planter tray, pwede kayong gumawa ng 4 rows or ilang column, depende sa inyo. After natin masow lahat ng seeds, kailangan natin ulit i-water. Make sure na yung gagamitin ninyong water, mist lang. After 2 weeks, ganito na ang itsura ng ating kangkong seeds. At kailangan na natin maglagay ng fertilizer. So, gagamit tayo ng fertilizer at ito ay urea. Bakit kailangan natin maglagay ng fertilizer? So, katulad ng tao, katulad ng bata, kailangan din nilang kumain para lumaki. At itong kangkong plants natin, lalaki pa to pag nilagyan natin ng fertilizer. So, bago tayo maglagay ng urea fertilizer, kailangan muna natin idilot sa tubig o tunawin natin. Make sure lang na yung inyong urea fertilizer, huwag din yung hahawakan. Kung bata ka, kung kids ka, kailangan ng mami, daddy, ate, kuya para tulungan kayong magdilot ng fertilizer. So, kailangan natin 1 liter of water, yung ating stirrer kasi matagal matunaw yung ating urea fertilizer. Then, yung ating cup, kasi per plant, kailangan niya ng 150 ml pag nadilot na natin yung fertilizer. So, meron akong 14 grams of urea fertilizer. So, ang tutunawin ko lang ay 7 grams. Then, pag nalagay nyo na, hahaluin nyo na hanggang sa matunaw yung fertilizer. Kailangan matunaw talaga. After natin madilot yung ating fertilizer, so ang gagamitin nating method ng application ay drenching method. O doon lang sa base ng halaman, ipupour o ibubuhos yung ating fertilizer. As I mentioned kanina na 150 ml lang per plant ang ilalagay nating fertilizer. So yung cup na hawak ko ay 150 ml ang capacity. So gagamit tayo ng drenching method. So, huwag ninyong patatamain yung fertilizer sa leaves ng plant ninyo.
sa base lang ng halaman ninyo. So, ang kangkong seeds, pwede ninyong ma-harvest after 4 weeks. So, after 2 weeks from sowing, pwede na kayong maglagay ng fertilizer and the following week. And pwede nyo na siyang i-harvest. So kids, marami ba kayong natutunan? Ang dali lang palang magtanim ng kangkong. After 4 weeks, meron na kayong pwedeng ihalo sa inyong paboritong pagkain katulad ng adobong kangkong. At kung gusto nyo pang matuto ng iba't ibang gulay kung paano itanim, comment down below. So don't forget to subscribe, like and share this video, and we will see you soon. Bye! Thank you po pala.